Hindi, sabi niya sa akin eh. Yeah, tanawain yung TV! Tanawain yung TV! Ano to? Snake Dragon, kung saan ang isang paa niya ay isa lang ang Kumusta yung nakapukot. mga kasano ka pala si Paolo at ngayon maglalaro tayo sa mga pinakapaborito yung laro pero hindi ni Tito YouTube ang Tumawak at Talo Ka 71 na ata to yung 70. Nalungkot ako sa nangyari na in-upload na lang namin yung re-uploaded na version sa ating Paolo Lang Kahirapan second channel. So ngayon gusto ko na isang Tumawak at Talo Ka na hindi mamamatay. Pwede ba yun? Posible ba yun? Kasi gusto ko sumayay. Nalulungkot lang din ako pagkatapos pag nakita kong Yumao ang isang TK video kakidadaan nila to. Alam nyo na ang patakaran, 3 buhay dyan pag tumawa ka, talo ka. Okay, G, galing kay Manila Simulate. Grabe yung moon, guys. Ay, yung Blood Moon. No, alas 6 yun eh. Grabe. Ay. Gago. Hindi yan buwan, uban yan. Hindi counted pag ako nagpapatawa sa sarili ko, okay? Hindi yung counted. Sunod! Fake iPhone 13 speed test. Pinalitan niya. Ito na makasetup na ngayon ng ano yun. Ref, ano nga tong cellphone mo? iPhone 13 lang yan. iPhone 13 lang. Pwede kong i-speed test. Benchmark lang, speed test. Ato. Gago, ang bilis. Naman! Yung mukha niya kasi. Speed test ka naman. Maganda yung kanyang aerodynamics. Kita ka naman na isang buhay dyan. So nakita yung aftermath. Ano yung sinabi niya? Paano mo sinabi sa akin? Joke lang to. Lahat dapat ng mga iPhone binabato mga overpriced na kadiring cellphone. Sunod. Ako gusto ko ngayon karoon pa iPhone 4. Ito rin yung ano mo yung kailangan mong pagdaanan para makabili na isa nun eh. Fully paid ba yan? Baka naman binoto-boto hindi naman fully paid. Hindi yan counted. Sunod. Sige, MC. Para SM lang. May PC na nakabaliktad doon. Ang inyong anak ay nawawala po. Pakikuha po sa counter 5. Kuwang-kuwan live, basag na mic vibe. Ang funny mic. Ako yan, oo na. Lagay mo yung mukha ko. Ako na yan. Saan? Hindi ko rin naiintindihan eh, pag ganyan eh. Hindi ko rin naiintindihan yung sinasabi nila mismo sa call. Saan? Chat ko dulo na. Chat ko dulo. Ay, Indonesia na ata. Okay? Naliki sa Wadi. Sa Wadi ka? Kung nga biar na para siyang edit lang. Oo nga. Ikaw pa yun. Tropa time lang talaga importante. Pagod ako doon sunod. Dear God, if you're here, God, make the fire disappear when they stare, God. Take away my fear when they interfere, God. Do you fear God? 'Cause Pobla nga fear to. God. And in my backyard, Ito yung mga patang Pobla eh. May foreigner din, alam mo nang nasa Pobla ka. Keep repping Oh! me, do it to the Hey! death of me. X in the box, cause ain't nobody checking me. Hey, wala tayo may multo. Tinatawag po namin ang mga makasalanan ngayon. Huwag na po kayo umakyat sa 4th floor ng langit. Sunod. Galing kay Kenneth. Ano kayang merienda? Uy, Uy, sarap! ice cream, Rocky Road. Sino gusto ice cream? Yay! Ice cream. Pahing kutsara, pahing kutsara. Ice cream! Babalaman. Ice cream time! Kala ko isda eh. Wow! Sarap. Talap, talap, talap. Talap, talap. Natikman yung mga ice cream. Nawala. Kaya ko Talaglag isa. mo. Sige, kainin yung ice cream. Ano lasa? Kuya mo isa. Uy! Bakit? Dinuguan naman! Iyay, dinuguan. Sarap talaga man trip ng bata, no? Woo! Sunod! Hindi, sabi niya sa akin eh. Sakay lang, isakay mo! Dahil lalaban tayo mga sundalo. Patuloy pa rin ang Nobyembre. Huwag kayo magpalinlang sa mga babae. Luloko lang kayo dyan. Mukhang may mga core memory na nabuksan sa isip ni ate. Sunod! Tangin ang baho ng puwi mo, tangin mo. Uy, tangina mo ano yan? Tangina tong bastos ka.
Uy. Yak ka, no? Ayop ka. Sunod, dumi kasi ng bibig mo. Ito mga pinagkaiba ng bata sa mga, sa mga matatanda eh. Hindi nila napipigilan maging bastos. Tayo napipigilan natin, di ba? Kayo magpapatalo. Tigil tigol. Laban, sunod. Galing kay Sushi Trash. So, tumingin muna siya. Kita mo yun? Kita niyo yun? Eh, yung buhok ng mga sinikuya mukhang ano rin eh. Yung court, yung dreadlocks niya. Sunod. Look at the moon. Alisa, go, Alisa, go, Alisa! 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 Medyo sinapian siya ng multo ah. Yung katabi ni Jesus kanina. Sunod. Apat mo na. Gusto yung ako may kisses. Apat mo nga, iba naman. Litan dolat eh. Peace bomb. Peace bomb. Peace bomb. Ano yun? Yan. Dito yan, te. Kinuha ko lang. Nagtayo pa siyang trabaho. At least hindi condom binigay mo sa kanya kasi dyan lagi sa harap yun. Baka iba isipin niya. Sunod. Galing kay Troy. Virtual stage para kantay ng pinakabago niyang single na Run It Back. Rap-tastic kantahan ng Anak ni hit, Pacquiao. Michael Michael Pacquiao. Pacquiao. Kala ko si Mama Kotlum eh. Oh! Kung nag-tiktok yan. Hey! Para siya nag-tiktok. Never thought I'd make it this far. You wanna know when you're getting in a row? Let the feeling when you're getting all the blessings. Super brand new like a Louis V Lambo. Picking up pieces with not Hey! Hey! going all loud in a 50 with nothing like going and asking what Ba't parang ako naggagawa ng mga hand seals eh. Hey! Ang hirap din pag may kumakanta. O kaya si Eminem yung tugtog na pinlay niya dyan. Sunod! Ba ito good boy ko kasi mga bad boy kayo eh. Kaya sila dapat yung pinapakain. Sunod! Oh my god. Okay, kailangan mo i-blur yun. Nasa taas. Tanaway yung TV ah! Yeah, tanaway yung TV! Tanaway yung TV! Hoy! Suspiro! Yung tawa niya eh. Nahuli namin ng kabastusan mo. Naka-dog style din para yung kumain kanina ng ulam. Sunod! Wanna break from the ads? 6'11". Wanna break from the ads? No! Wanna break from Panoorin the niyo ads! Ano ba? Mabakasalanan! Ito yung pinipindot gamit ulo bago ka makupo. Ito rin yung sobrang hirap din pigilan ng tawa mo eh pag nauntog ka dyan. Alas mamatay-matay ka na kasi nahihiya ka eh. Sunod! Makasalanan talaga. Bakit nyo ito ginagawa? Bakit kayo ganito, ha? Natutuwa ba kayo? Kanina pa pagod si Jesus sa inyo. So, kaya siya nagpapakalasing sa Pobla. Galing kay Hashi. On the way na. Nasa CR pa lang ako. Bahala ka dyan! Hey! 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 Galing kay Daniel. Ah! Pero ang hirap nung ganyan ha, parang sakit niyan. Ang hirap gawin yan. Ay baka yung isa dyan hindi 2020, baka 10-10 lang. Kaya tayo lang isa dyan, pati punto sa langit. Sunod. Galing kay Mark. Walang magbalik, best. Okay, ano? Hannah Montana. In a real battle, sometimes you gotta have to lose. And no matter how fast I get there, ain't about what's waiting on the other side. It's the clock. Oh! Woo! Pinggarin mo yan. Tino mo si ate o nailibs na. Oh! Ito na yung magbalik role na gusto ko. Napigyan na to, bigyan. Ba't hindi niya pa gawing concert to? May mahirap.
nagawa ng paraan yun. Hey! Lamig! Very good. Maraming salamat, Mark J. Di ako natawa, ako yung natuwa sa kanyang talento. Sunod. Dark, kung pagaling kay Darwin. Ito ang tinatawag na snake. Ay, Snake dragon, kung saan ang isang paa niya ay isa lang ang nakatukod at nakagagat ang kanyang mga... Ito naman ang Ay, grabe Rainbow talaga. Eagle. Tigil yan. Yan, Gigil yan, eagle, gigil. Oh, Yan, oh. tinuturo Yun, oh. sa atin ni Sabi yung Captain D. balance, oh. Ito ng hammer punch. Okay, hammer punch ng Karate paa. block. Black karate ko yan. Kung Fu hustle. Kung Fu hustler to. Oh. Iron punch. Oo. Ilan pa lang yan sa mga dapat ipakita at dapat nyong abangan Sensei, kay Kapitan D. maraming salamat. Ayan na. Oh, nabubuelo na. Ayan oh. Hmm. Eagle eye. Eagle eye. Yun. Ang hirap talunin ng gano'ng eagle eye kasi magkabila eh. Woo! Man, ayoko na, the dark kung fu. Nanginginig na yung puso ko dito. Whew, Rod, lalaban tayo. Ito, galing kay Kane. Ilang araw bago ang... Naman! Ay, ito, matatawa eh. Yung may naalala kang joke. Yung kailangan mo maging seryoso tapos may naalala kang joke. Kasi naman pinalambot ako ni Kapitan D. Hayop ka. Sige, tagal na ulit. Buti na lang to. Tinan, galing Jasper. Dito naman sa loob mismo ng Quiapo Church ay may attic patuloy doon, oh. na dumadami ang mga deboto ng Black Nazarene First Friday. Lahat sila ay mayroong nakahandang mga kanila mga panalangin. Ikaw, Martin ba talaga yan? Ano ba yun? Naririnig yun? Sino ka ba? Ha? Ano ka mo? Abay, walang modo itong batang ito ha. Tinawag akong aswang. Mabuti na lang Aswang? gwapo ka. Mukhang yummy. Kaya ito may mga gimmick. Hindi ko ito maalala si batang-bata pa siguro ko dito eh. Kaya, yun ang mga gimmick yan. Sunod. Ito, galing kay Joros. Kyrie 7 spike test. Oh! Dahil, maganda naman ang souls niya na. Magkano yan? Oh, may langgam pa. Oh. Naamoy. Videos you can smell. brand new balat. Sunod. Sarap tumawa na walang pumipigil. Galing kay MJ. Sa Death Note ba yan? Ito, literal na tumatawa sila. Ay, hindi. Eren, Shingeki. Sarap tumawa. Partida, wala pang yan. Wala pang linya yan. Tawa lang yan. Ito yung kalaban ni Kapitan D. Sunod. Gusto ka sila diri. Okay, dito Indonesia may diri. boy? Meron sa blood mo na yan. Muna niya zoom? 20 times zoom. Kuya awa na boy. Ini daw lago daw. Lo. Week. iPhone week. May na yan. Hinduta na boy. Indutan. Tanaoy. Ala Oy! grabe ka zoom ba na. Blood moon nga! Oh, Mora gina zoom. JPEG lang yun, no? Ala grabe. Astronaut naman na oy. Kita na Pero ito ko na rin yung mga utak nyo eh. Gano'n nakakalayo. Leche. Sunod. Kay Tim. 5 ticket para sa security academy. Tama. Ito may gumawa ng poster. Naalala ko ba ito? Talagay ng poster nito. Napaganda ng poster nito eh. Marami pang attorney Clinton Maniego. Oo, mas matigas pa sa itlog ko yan ah. Kay Jerry Crabal. Oh, yun. Attorney Clinton Maniego! Yung mga 1980s na action na ano yun. Oh, ang laki nun. Laki ng shotgun. Oh, winasiwas na yung shotgun. Napunta launcher pala. Oy! Launcher pala yung kalaban mo dun. Maraming salamat. Sunod! Ano to? Pusit. Ano to? Opposite. Opposite. Tagal na naman ito eh. Tagal na nito joke. Puto. Kamay? Puto.
Ano to? Ano? Putri? Photocopy. Ito, ano to? Sabi sarili siyang laptop eh. Mayaman sa lupa. Gusto ko rin maging ganito kasaya. Ano to? Kiss. Put together. Kainis. Sinong superhero to? Superman. Eto. It's bad Si eh. Superman na walang brief. Ano, bakit di mo na-gets? Mas mahina ka pa. Ano ba yan? Wala kang brief eh. Explain pa. Ano to? Galing kay Zambiel. Kawawa yung pinatay. Up! Ayun, may kalaban ka na, Kapitan D! Ano? Ano eagle eye mo dito? Nasakit deta. Di mo na ikabkabilan deta. Oh, ano ginawa? Ano? Lalaban ka pa? Oh, napatay ka. Walang snake dragon dyan. Paulo na. Ito yung hidden tiger dragon. Di marmartilyo. Hidden camera tiger pala. Uy, inam invisible deta kalaban na daywan nyo. Ulo. Bikat na. Di may the fuck? Wow, yut. Ano? Labas mo, ilagay mo dito si Kapitan D, paglabanin mo. Ano? Sige. O, ano yan? Uy! Bakal naman deta. Superman ba yun o? Walang Uktaran naman. brief. Delikado yung may bato na gano'n. Yatawag si Darna kasi kailangan niya ng bato. Sarad! Doon pala galing yung sinipa ni Kuya kaninang video. Sarad! Ano ba meron ngayon sa tinatamaan yung ulo? No? Ang dami ko na nakita kay Araw. Oh! At panguli! Para matapos na. Masaya na ako. Napasaya nyo naman ako. Yun ang importante. From the moment I understood the weakness of my flesh, it disgusted me. My mortal coil. The strength and certainty of steel. I aspired to the purity of the blessed machine. Nakakita niya ako sa mga ahas eh. Kaya okay lang sa... Sawal, pagod na ako gumapang. Ako'y maglalakad. One day, the crude biomass that you call people will wither, and Ang cute naman niya. my kind to save you. Pulsang pa sa akin to eh. This is my life now. Already saved. Wala na magliligtas sa inyong lahat. Dahil ako'y naglalakad na. At daw tatapos sa mga video kayo. Kung gusto nyo pa mga gano'n, kasi masumaya. Kung walang pa sa inyo yung tumawa ka talo ka 17 nasa second channel. Huwag ito like, share sa mga malungkot yung friends. At huwag nyo kalimutan subscribe. Paalam.